Hello guys. Ganduyan sa takadali guys. Pero pilot mo ni Bunso guys. Kasi Bunso guys oh. Kasi Bunso guys. Pilot si Bunso guys. Pero muna gilot. Muna Bunso. Muna pilot si Bunso guys. Pero si Bunso guys oh. Sinilas na niya. Ha? Sinilas ng iya. Aman. Kami sinilas. Sabi sa... Suot ni. Aka na yung sinilas ni Bunso. Ano naman yun? Wait! Basa dito kayo mo. Wait! Guys! Idol na ko guys! Basa dito kung sinilas. Wait! Ikaw. Yan sa kanila. Idol ako siya guys! Guys! Guys, magato namin guys. Kaya muna kahilot si Bunso guys. Kaka ito sinilas mo ka. Kaya lagi mo sinilas isuot lagi Bunso. Di ba yung mao?